Hello guys! I'm Karen and welcome to my channel. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng pansit. At syempre, pag may pansit, may birthday. So, today ay birthday ng aking mother. Happy birthday, Mama! I love you. Ingat ka dyan palagi. At dito pa rin sa ating pinaggisahan ng mga sangkap, lagyan natin ng tubig at antayin nating kumulo. Kaya natin nilagyan ng toyo ay para magkakulay ang ating pansit, hindi siya maputla. Ayan, halu-haluin lang natin at antayin nating ma-absorb ng bihon yung sabaw. Pag medyo napuputlaan kayo sa pansit, lagyan nyo lang siya ng toyo. Pero kaunti lang kasi baka umalat yan. Pag okay na ang ating bihon, ilagay na natin ang mga sahog.
Hindi ko nilagay lahat kasi maglalagay pa ako ng pang-toppings mamaya. At ang panghuli ay ilagay na natin ang kinchay. Halu-haluin lang natin to and then luto na ang ating pancit bihon. Sana ay nagustuhan nyo ang recipe natin for today. At kung meron kayong tanong or suggestions, mag-comment lang po kayo. Thank you so much po and keep safe. Bye!